Mas masakit yung harap. Masakit na yung masakit yung likod, Brad. Tumaob eh. Burn it. Very na success. Malamig eh. Wala ko kasi. Bakit mga nagre-retat sa nanalo mo nakikita? Bakit kami mga hindi nagre-retat sa picturean mo? Kasama ka doon, siyempre. Bibidyoan ka pa. Ito na lang, Brad. Maawi yung picture, ano mo, mababasag yan. Ha? Kami po may pinaka-kain. Oy! Kami talaga. Saan? Picture dito. Kaya nakita video to, Brad eh. Saan kaya? Ano ba yan? Kaya hindi nila yung magkakape. Oh, mga gising na to, mga gigising na. Nakigising-gising lang. Andito po kami ngayon para matulog. Tapos lang ay pagtulog eh. Gumising ka na sa Gising inyo, lang. pagkakatulog. Alam mo na yung dito. Oo, gising ka lang. Kaya ba? Kami po ang ano. Michael, gising na. Ayan. Meron na naman po Sikat pa yan, break. ayan, kakaway na. Pasok na naman po tayo sa Guinness Book of Records. Order. Pinakamaraming natulog. May, harap. Pinakamaraming natulog.